maigagaw man sa uring tanan din kitang tanan nga gapahinungod sa santos na to nga maoy atong tigpanguma sa atong kapilya ug mauusab ang gipistahan sa simbahan Katoliko tibuok o kalibutan si Senior San Agustin. Good morning ninyong tanan. Good morning. Viva Senior San Agustin, atong hatagan si Senior San Agustin sa masipang takon. Pupunta na ako sa tradisyonal na imahe ni Senior San Agustin, kini o sa panglaog sa sakbayan. Saint Agustin appears to be European, no? Ako, maskulado, taas ang ilong. But actually, dili na maoy actual yun yung forma na Europeanized na naong ni San Agustin. The real Saint Agustin was African because he was born in North Africa, in present day Algeria. May nasod na Algeria bita. Taga-Algeria to sa San Agustin. Ito muna to. Hindi po itong kapagad si Corel. Ito mo. Hindi po itong kaaso. Parang hindi kayo video sa pinanit. Hindi po itong kaaso. Pero si San Agustin dito, parang European na puti. But kanang typical ko na African na brown o na ipagka-fair ang complexion. Kanya, gamayunon kay mga Afrikano, gamayunon man. But he was raised in a Roman culture. Kaya kanang North Africa, o kanang ito sa mapa, Mediterranean Sea na Roman naman itong palito, Italy naman itong unahan. O nga Afrikano siya, pero ang iyang civilization was Roman culture, Roman influence, Roman religion, Christian religion. Nga gamay nga lakit sa siya kinabuhi kay ito pa po ako mapugsudan ito na rin mo. So yun ang bumarin na rin mo. Si San Agustin, usa sa mga santos yun nga, kanamayon ka po nga, hinagi o binilya ko, o sa Bisaya pa. Hinagi sa gamay mga santos na buutanggaan sa gamay pa. Hantod na sila na gadko na ito na santos, buutan di ka pagkahimog, so hantod na sila nilamatan. Kasi San Agustin, hinagi kinabuhi nga, ngayon ka po nga, very human. Very human. Isang mama, mao'y kinabutanan o kinayusnonan o itong isulod ng ilang pista. Pista maghapon ni Santa Monica, August 27. Nga karon isulod pista sa iyang anak. Kaya nga naman, kini iyang anak na buutan tungod sa pag-ampo in tawon sa iyang inahan. 30 years with Santa Monica kasi hila para sa iyang anak. Kasi mga sila, kamo na mga anak kung badungon dyan, po katuig ko musilig, hila ko kapo ko, magpahiti katuig. Masantos na yan. For 30 years, Saint Monica prayed for Saint Agustin that he will be converted to the good and morally upright life. Kaysa ulitaw pa si San Agustin, ang maulagway ni San Agustin, na naman, kung saan na klase sa bataon niya, kanang wag ko magunang-unag sa ilang kaumaon. May word sa English na carefree. Carefree life. Huwag plano, huwag panglantaw. Bibigyan na siya, lain sa liliyon o pundok ng isutlan sa Agustin. Unya, worst of yun, during his younger years, si San Agustin dihay concubine. Dihay live-in partner, pag nagkaroon pa. Dihay live-in partner. Unya, nakaanak pag ito sa San Agustin o sa kabok laki. Tingnan nato niya, adjudantos, pati sa ko, Jack Bidel. Gururong tumataan kay outside sa marriage man, namatay rapor ang maong bata. Hangtod na, minato si San Agustin dito sa Italy, iskwela mo ito sa sekretary ka ng the art of argumentation and debate. Ano yung San Agustin, paayon ni mo, debate. Kaya yan ang iskwelahan. Kunya, nagpapaminaw sa guwali sa usapog ka-obispo si San Ambrosio, Saint Ambrose. Dito, sa pagpapaminaw nila sa wali ni San Ambrosio, kunya, pag-ampo sa isang mama, natulid si San Agustin, nahimong obispo, nahimong santos. Kung saan may mga pagtulunan sa kinabuhi ni San Agustin na sarang na ito na kapanalinan diha sa itong kinabuhi. Number one,
Si San Agustin nagpahinumdum na to ang kamahinumdanon sa dignidad sa pagtrabaho. Ampo o trabaho. Ingon si San Agustin, at ingon si San Agustin na work as if everything depend on you, and pray as if everything depends on God. Ni San Agustin, di mahimo o dito pagtrabaho. O sa first reading, di ba sa San Pablo, matuin San Pablo, asa pagkanaan, hindi mo trabaho. Kaya mo na, first reading, asa pagkanaan, hindi mo trabaho. Kay waylo na sa itong kinubuhi at magkinabuhay. Luya po ito mga anak ng mga anak ng may mga trabaho. Asa pagkanaan. Kumaminat ang isa ni San Pablo. Di kakao ng way mga buhat. Kay apil na sa Ginoo ni San Agustin, kinahanglan kang magtrabaho. Tulungan ko ng kaklase ni trabahante o pare o empleyado na kakulan. Number one, nakimainahan ko ng trabahante, empleyado o manlilihok na tapuan ka ng trabahante o empleyado nga oras ay bantayan. Muna yung isa sa matimainahan na tapuan ko na matod pa. Kaya ugdupot ko na sa trabaho kay oras may kuwang. O ka bantay? Kaya masabado itaw? Nawagin sa naghamog lambunon, naghamog hiloon, naghamog bungayonon sa gawas. Hindi mo mantak hapon naman. Naghamog og trabaho. Tawa na mga kabuhat. Sige, nagtanaw ang rikla. Sige, nagtanaw orasan niya naman. Ang ihuat ka tumang mo off na. Pero ka na mga taong buutan, mga taong pugihan, mga taong nagdupot sa trabaho, oras mo ikuwan. Ikalawa nga timayinan o trabahante o empleyado na tapuan. Kanang trabahante o empleyado na sweldo ra ko'y bantayan. May mga empleyado trabahante na 15-30 oras na ikalipay nila. O kanang tingbunos. Pero magasto na gani, masisiyaw nagsige, wa yung hinungdan ang ilahang pagbati. O ikatulo, of course, na empleyado o trabahante na amoray bantayan. Ang ko pala ba? Kung may obispo, buotan ko kaso. Na ako'y mga trabahante na yung o na imong amo, na ang head, na ang mayor, na ang paristris, na ang supervisor, lahi kong performance. Pero buha ang ilang mga labaw, kapuhan ko po sa tanang ng matay. Si San Agustin ay pahinumdum na to as to the value and importance of work. Kay matod pa sa kasaysayan si San Agustin sa pagka-obispo, sige to kuri-kuri. Kasabot mo kuri-kuri, no? Na magidaran man mo. Sa may forma kuri-kuri, karang ito naghan kagibuhaton, nagdamay oras na masayang. Mauman ay kuri-kuri. Napilo sa katarong nga karaan na kananggiingon o panabansaban. Ang Ros Mansara, kawa po ba ano? Napitaw niyo itong matigon, panabansaban, ganipot, kay buhat. Kanang panabansaban, kung di ko sabot ka ng you take initiative, na igabuno, na hiluon, na isaw, na mapuno mo, kaya nagma, di mo na muhatod. Kaya hibaw pa ka na ang ngayon ang muhatod. Muna yung panabansaban. Matod pa sa kasaysayan, si San Agustin, sa obispo to siya mo'y muluto sa kaugalingong pagkaon. Siya mo'y muhilo sa kaugalingong lawak sa iyang bishop's house. Sayo to siya nga mumata. Siya mo'y manghugas o plato. Siya mo'y muandam sa kaugalingong gamit. Kaya ipakita na si San Agustin siya na ang paligitan sa maayon ng pagtrabaho. Sa may pastoral challenge na to, sabi ni San Agustin, karon na ba, karaghanan ko mga anak na to, mga apo, mga bagong tubo, di na ganahan sila obstruction o routinary life. Okay mo anak, isa mo mga pagumangkon. Mga bata, ro di na mo alay nagaan yung trabaho nga, alas 5 bigyan mo mata na ka, alas 6, maglungag, alas 6 bigyan maligo, alas 7, di ka na sa eskwelahan. Ang trend karon sa mga bagong tubo, kung matuog ko tibukan na, pasagdi ko. Kung tibok gabi po kong gawarak-warak, pasagdi ko. Kung ito nang tagsari manuod sa seminaryo, kaya hindi naman ganahan structure life. Hindi naman ganahan nga yung 5 to 7 study period. Yan sila ganahan. Ang ila is loose ang kinamuri. What I want is what I get. Ayaw na po ingan na alas 8, kailangan magtuon ka. Alas 10, kailangan magpahong ng suga. Muna yung ato kong hagit.
Kanang usapon na ito, mga bata na ito, na ma-influence sila sa value of work. Ikaduha o katapusan. Ingon si San Agustin, higugmaan ninyo inyong lawas, sama sa paghigugma sa inyong kahat. Ingon si San Agustin, take care of your body as if you're going to live forever. And take care of your soul as if you're going to die tomorrow. Isipon. Kaysa mo naman ko na maglantaw sa karamang mga tao, huwag hinungdan ng lawas. Bija ng lawas, kaya lawas ay magayon makasa ang tao. Kung nga kasiguhan ay mong lawas, kaya huwag na hinungdan. Tag mo yung importante. Mo na dominant thinking sa medieval period. Kung sa una, kung tiguhon nila ilang lawas, samad-samaran, kunya, usahay sakiton nila, kaugalingon, kaya pahala ni lawasan, importante ang kahal. Ano sa Agustin na no? Love your body as if you're going to live forever. And side by side, love also your soul as if you're going to die tomorrow. So, kino ko ninyo mga lawas, ato mga lawas, kaya wala yung lawas ni hatag sa kino ko nito. Kung ito sa katiti ko na I love my face and I love my body. Kaya mauro ng lawas ang ihatag sa kino ko. At ito nabusahian atong lawas. Magkaanang tagkatiguan, magkaanang tagkaluya, pero take care of your own body. Kung tinuod ko na nahigugma sa Ginoo, kaya itubos ko na sa Ginoo, body and soul. Kung ka na mong pahinumdog sa Agustin na ito, nili maong kapista. Viva, Senior San Agustin! Viva! Manindog pali.